na bukas makalawa? Paano pag ang hirap ay hindi ko na kinaya? Paano ba tayo magkakaisa sa panahong malayo sa isa't isa? Hanggat may nakikinig sa panalangin, di mawawala ang pag-asa natin. Ikaw at ako, babangon tayo. Sama-sama lahat ay susulong. Basta tayo'y magtutulong-tulong. Lilipas din, matatapos din ang dilim. Manalangin, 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 matatapos din ang dilim. Manalangin, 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 matatapos din ang dilim. Lahat ay may magagawa, magbigay, magpaubaya, palitan ng alitan ng pag-unawa. Malay mo bukas makalawa, ang hirap ay sama-sama natin hinaya. Paano kung tayo'y magkaisa sa panahong kailangan ng isa't isa? Hanggat may nakikinig sa panalangin, di mawawala ang pag-asa natin. Ikaw at ako, babangon tayo. Sama-sama lahat ay susulong. Basta tayo'y magtutulong-tulong. Lilipas din, matatapos din ang dilim. Manalangin, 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 matatapos din ang dilim. Manalangin, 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 matatapos din ang dilim. Basta tayo'y magtutulong-tulong. Sama-sama lahat ay susulong. Di mangangamba, di matatakot, matatapos din, lilipas din ang dilim. Basta tayo'y magtutulong-tulong. Sama-sama lahat ay susulong. Di mangangamba, di matatakot, matatapos din, lilipas din ang dilim. Basta tayo'y magtutulong-tulong. Sama-sama lahat ay susulong. Di mangangamba, di matatakot, matatapos din, lilipas din ang dilim. Manalangin, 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 matatapos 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 din ang dilim. Hanggat may nakikinig sa panalangin, di mawawala ang pag-asa natin. Ikaw at ako, babangon tayo. Sama-sama lahat ay susulong. Basta tayo'y magtutulong-tulong. Lilipas din, matatapos din ang dilim. Lilipas din, matatapos din ang dilim. Lilipas din, matatapos din ang dilim. Yan!
Happy Valentine's Day po sa inyong lahat. Advance Happy Valentine's. Love always finds a way. At sa lahat naman nagmamahalan dyan, every day is Valentine's Day. Malapit na rin po ang Pasko. Kaya panahon para magmahalan at magtulungan. Lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Napaka-importante po na magkaisa po tayo, magtulungan. I'm just so very happy na naipasa na po natin ang National Food Policy kahapon. Kaya I can feel the love. Nagmamahalan, lahat tayo ay kailangan talagang, yan ang kailangan, dapat positive attitude. So thank you very much. Pag nababasa niyo ba to, napapakanta ba kayo? Alam niyo ba yung kanta na yun? By, sino yan? Pibo Bryson? Alam niyo ba yung kanta? Kung alam niyo ba yung kanta? Babatiin ko si Len Torijas who's watching at shoutout din kay Tine, Ben, and Kedge Male. At sa lahat ng mga nanonood ngayon, pag alam niyo yung kanta, kantahin nga natin. Hello from Shania, Greece. From Teresita Gutierrez Anderson. Hello po. Alam niyo ba tong kanta na to? Hi, Len! Si Len, alam na alam ni Len ang kantang ito. I'm sure kinakanta na niya. Ngayon pa lang, nararamdaman kong kinakanta ni Len ito. Sample nga. Sample. Love. Huwag na. Hindi na. Sino ba? Hello to everyone who's watching Karlo Nograles live, KNL. Good evening, July Jane Econar. Magandang gabi sa inyo. James Anlangoy. Good evening din po sa inyo. At good evening sa lahat ng nanonood. Anderson Ikeda. Good evening din po. Thank you for watching KNL. Hello po from Bacolod, sa mga taga Bacolod, Christine Antonio Delfin. Nako, all the way. Sayang, Mascara Festival, hindi na nakapunta. From Tine or Tin Dizon, good evening din po. Wow, ganda naman ang picture ni Tin. Hello. From Carms Belcris, salamat Cabsec for helping. The love is not tourism. Mabuhay po kayo. Maraming salamat din po. Kami lang po ay naglilingkod bayan kung saan man kami makakatulong. Alam naman po natin, napaka-importante nung sinusulong nyo rin, no? Siyempre, wala tayong magawa. Pagmamahal yan, that's love. And gaya ng natin sinasabi, love always finds a way. So, let's get on with the questions of this evening. Marami na daw mga katanungan. Punong-puno na naman daw ang ating chat box sa Facebook. Pero sige, subukan nating sagutin ang mga katanungan ninyo isa-isa. Although sa sobrang dami, baka hindi na natin kaya lahat. Sa kakatapos na 2020 World Food Day, ano po ba ang mga napagtibay na estratehiya para masiguro na walang Pilipinong na magugutom sa lalong madaling panahon? Ano po ba yung National Food Policy ni PRRD? Well, kahapon po, inilunsad natin ang National Food Policy. Nakasulat po dito sa loob ng NFP po natin ang roadmap natin towards zero hunger. So, lahat po ng mga programa na ginagawa ng gobyerno ay inayos na po natin para coordinated po ang lahat ng efforts ng gobyerno para wakasan ang kagutuman ng bansa. Hindi agad-agad, siyempre, dahil lalo lang may hinaharap tayong pandemyang COVID, pero ito rin na po ay sang-ayon sa commitments natin sa Sustainable Development Goals ng United Nations. Kahapon sa pag-launch natin ng ating National Food Policy, talagang nakita nating natutuwa ang mga representatives ng United Nations mula sa World Food Program, which by the way, ang World Food Program ay nanalo ng Nobel Peace Prize nitong taong ito, no? Because of their programs for food security and programs against hunger, no? At syempre, ang Food and Agriculture Organization ng United Nations na nag-celebrate din ng kanilang 75th birthday. At yan po ay World Food Day din ang kasabay ng birthday ng FAO. At sila po ay natutuwa sa ginawa nating National Food Policy. By the way, hindi lang po ang Pilipinas, hindi lang po ang national government ang gumawa ng National Food Policy.
kundi pati sa Bangsamoro, sa BARM, ay sila rin po kahapon ng umaga ay meron din silang ni-launch na roadmap na tugma rin sa national food policy natin. Sa kanila naman it's called the FSN or Food Security and Nutrition Roadmap. Pare-pareho yung mga KRAs natin, so tugmang-tugma po ang kailangan natin gawin. Pag sinabi ko pong KRAs, ito po yung Key Result Areas, kung saan dito po yung makikitang estratehiya na tinatanong mo. So kasama na nga po dyan yung pagpapataas ng production ng pagkain, ang productivity at income ng ating mga farmers. Kasama na dyan ang pagtugon sa problema ng malnutrition sa bansa. Kasama na dyan yung accessibility ng pagkain, lalong-lalo na sa ating pinakamahirap na sektor, ang most vulnerable sectors of society, ang mga naghirap natin mga kabataan, ang mga nutritionally at risk ng mga pregnant women. Ang lahat ng mga marginalized sectors ay dapat may accessible food rin po sila. Tapos kasama dyan yung food resiliency and sustainability. Kasama dyan, pinaka-importante yung people participation. Gusto ko lang i-emphasize na dito sa laban kontra gutom, kailangan magtulungan ang bawat isa. Hindi lamang ang gobyerno, kundi ang tulong rin ng bawat isang Pilipino, lahat ng sektor, private sector, civil society, academe, religious organizations, lahat tayo ay kailangan pagtulungan natin itong lahat ng ito. At hahanapan natin ng solusyon dahil love always finds a way. Doon po sa roadmap tungo sa Zero Hunger, gaano po katagal ang pagtahak ng landas para marating ang ating inaasahang destinasyon? Ano po ang nakikita niyong pagsubok sa pagtahak sa landas na ito? Well, kung tutusin, pag sinabi mong Sustainable Development Goals, ang pinaka-target talaga natin dito is Zero Hunger by year 2030. Pero kahit ang United Nations po ang tatanungin ninyo dahil sa pandemya itong COVID-19, marami po sa kanila ang nag-reassess, no? Sa United Nations. Nag-reassess sila at tanggap naman daw po nila na yung dati nating goals ng Sustainable Development Goals, kaya na Zero Hunger, maaring hindi natin marating by 2030. Maari. No? Pero hindi po ibig sabihin na give up na tayo. Subukan natin na marating pa rin natin yung Zero Hunger by 2030. No? Hindi lamang dito sa bansang Pilipinas, kundi sa buong mundo. Kasi kung mag-give up na rin tayo ngayon, wala talaga tayong paroroonan nito. So nandun pa rin yung target na yon, although at the back of our heads, mahirap talagang gawin. Pero pag sinasabi naman nila na ang growth naman is bagsak dahil sa COVID, pero mag-U-turn, sabi nga nila, V-shape ang growth. Bagsak sa COVID, pero V-shape pataas. Sana ganun din ang mangyayari sa atin sa Zero Hunger. Lahat ng mga targets natin, although parang medyo nag-reverse, no? Lahat. Dati, mababang kagutuman, kita mo sa SWS, ngayon, makyat ng ganyan. So, pero, siyempre, nandiyan pa rin yung kailangan nating magsumikap na sana madala natin sa dati. Mabalik lang natin sa dating trend, no? In fact, some experts say, mabalik lang natin sa pre-COVID levels, okay na yan. Just make sure na patungo tayo sa trend na yan. So, yan po yung pagsubok talaga, itong COVID-19, talaga na-disrupt po talaga lahat ng plano natin tungkol sa Zero Hunger, hindi lamang sa Pilipinas, but sa buong mundo. But again, hindi naman dapat mag-give up, no? Kasi we will always find a way. Slowly but surely until Zero Hunger. Salamat sa support, Teresita Gutierrez Anderson. Thank you for the support. Slowly but surely, talaga. Ganyan po talaga yan. Di po ba nababahala ang government sa pagkaubos ng mga sakahing lupa dahil sa dami ng housing communities? Kasama ba ang strategiya ng Zero Hunger Body ang pagpapalawak ng sakahing bukid? Actually, kaya nga po, even si Pangulong Duterte at ang buong gabinete ay sinusuportahan natin ang pagpasa ng isang National Land Use Law or Land Use Act. No? Sa pamamagitan ng pagpasa ng National Land Use Act, mapoproteksyonan po natin na hindi basta-basta ma-convert ang mga agricultural lands po natin. No?
Kasi yun yung nakikita natin na sa kanayunan, sa mga kabugiran, madalas nakikita natin na kumbaga yung mga for agricultural purposes na mga lupa ay mabilis na ko-convert no sa ibang use no. At nagkakaroon tayo ng konting problema sa tinatawag na food security pag ganyan ang mangyari. Kaya kailangan maipasa yung National Land Use Act para maliwanag na itong area na to pang agriculture to, no? Itong area na to, yan, pwede yan pang residential. Itong area na to pang industrial yan. Yan, area yan, commercial yan. Hindi yung basta-basta lang, bigla na lang ang agriculture nawawala. Tapos biglang nako-convert. Tapos biglang, alam mo na. So, importante na hindi lamang yung mga LGUs ang magkaroon ng isang land use plan sa kanila mga localities, pero dapat meron talagang nakatutok dyan na para hindi na lang basta-basta nagkakaroon ng conversion. No? Ito yung laging sinasabi ni Pangulong Duterte at kami naman po ay umaasa sa Kongreso, both sa upper house at sa lower house, na maipasa na itong matagal nang nakabinbin na National Land Use Act para maproteksyonan natin ang mga sakahing lupa at dahil kasama rin po ito sa zero hunger. Siyempre, pag pinag-uusapan natin ang food production, pag pinag-uusapan natin ang food availability, no? Pag pinag-uusapan natin ang food price stability, pag pinag-uusapan natin ang pagtulong sa mga maliliit natin mga magsasaka, syempre napaka-importante dyan ang lupa. So yes, kasama rin po yan sa mga binabantayan namin dyan sa aming Zero Hunger Task Force. Watching from Cebu, si Jasmine Cairo Meheliano. Hello, maayong gabi sa mga taga Iloilo City, amping always kabsek from Froilan, Angelo. Alright. Naging malaki bang antala ang COVID-19 sa pagsulong nyo ng Zero Hunger Objective? Paano nyo papalitan ang nawalang oportunidad dahil sa pandemya? Yan po ang challenge namin ngayon. So tama po kayo. Actually, ginawa po yung Task Force Zero Hunger before pa dumating ang COVID. So, ginawa ito sa pamamagitan ng Executive Order number 101 signed by the President last January 10, 2020. So, bago dumating ang COVID dito sa ating bansa. Tapos, medyo even before nabuo na yung task force, syempre, alam namin pending na yun for the signature ni Pangulo. So, nagpa-planning na kami. Kung anong dapat natin gawin, ano yung mga objectives namin. So, dinodrawing na namin yung mga trends, dinodrawing na namin yung mga objectives, mga targets po namin, ganyan. Tapos dumating ang COVID. So, syempre, pagdating ng COVID, ayan, medyo parang gumulo yung mga targets namin, mga objectives. Tumaas ang bilang ng mga nagugutom. Syempre, maasahan natin, maintindihan natin kung tataas din ang bilang ng mga malnutrition, sa stunting, sa wasting. So lahat ito nakabahala. Ngayon, dahil wala rin pong face-to-face, nahirapan din kami magkaroon ng survey. Yung SWS kasi, ang survey nila is telephone survey. Tayo sa gobyerno, wala naman tayong telephone surveys, dapat face-to-face. So ang ginawa namin, wala na lang survey ngayong 2020, sa 2021 pa ang ating expanded National Nutrition Survey. So sa 2021, dyan talaga namin makikita talaga yung whole picture kung ano ba talaga nangyari sa wasting, sa stunting, sa malnutrition, sa lahat na to, sa food insecurity. Kasi may iba-ibang mga measurements ang government para dyan. Pero kailangan namin mag-survey. So doon pa namin makikita kung gaano ka-extensive ang naging damage ng COVID-19 pagdating sa mga indicators natin tungkol sa hunger. No? But we are obviously expecting the worst but hoping for the best dito. Now, doon pa namin malalaman kung ano ang kailangan naming adjustments na kailangan naming gawin, pati ano yung mga tailored and targeted programs natin para i-target talaga yung kung saan man naapektuhan ang ating indicators. No? So yes, naging malaking antala ang COVID-19 at makikita natin siguro by next year kung ano yung nawala na oportunidad or ano yung mga targets na nawala, and then hanap kami ng paraan paano
mag-readjust at mag-recalibrate ng mga programs para maibalik natin sa dati. Doon yung lalo-lalo na dun sa mga targets at indicators po natin. Alright. Gaano po ba kaimportante ang buy local campaign nyo sa programang Zero Hunger na inyong sinusulong? Napaka-importante po. Kasi pag sinasabi namin buy local, isa sa mga produktong buy local ay yung local produce or local agricultural products mula sa ating mga magsasaka at mangingisda. So kasama na rin po ito sa mga sinusulong po natin. At alam niyo ba kung bakit napaka-importante ng buy local campaign? Dahil po tayo, mga Pilipino, ay dapat tumulong sa kapwa nating Pilipino. Pag sinasabi po natin na kailangan makabangon ang Pilipinas, kailangan makabangon na ang kapwa nating Pilipino. Ngayon, ano bang sektor ang pinaka-nangangailangan ng tulong mula sa kapwa niyang Pilipino? Yung mga nasa kanayunan, nasa kabukiran. Ito pong mga magsasaka at mangingisda po natin. So, kung susuportahan po natin sila by buying local, by promoting and buying their local produce, their local products, then mas mabibigyan natin sila ng chance na makabangon. No? So, ito pong Zero Hunger Task Force, one of our objectives, hindi lang pataasin ang production level ng ating mga magsasaka at mangingisda, kundi pataasin din yung kanilang income. No? So, isa sa mga hakbang na ginagawa namin sa task force ay yung programa naming Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty. Ang ibig lang pong sabihin yan ay sa dami-dami ng mga feeding programs na ginagawa ng gobyerno, no? Gagamitin natin yung paraan na yun, yung feeding program na yan, para bumili tayo mismo mula sa ating mga magsasaka at mangingisda. Nawala ng middleman, no? Direkta na tayo bibili sa mga farmers organizations, mga fishers organizations, para lahat po ng kita punta sa kanila. Ngayon, that is government side. Naghanap rin po tayo ng paraan on a digital level, on an online level, no? Online platform, kung paano natin i-link up yung mga magsasaka at mangingisda sa mga buyers po natin na pribado using an online platform system. No? So, yung Department of Agriculture meron ng e-kadiwa. No? Letter E, electronic. Ang DTI ay meron ding gagawin na deliver E. Yun. And ako rin, nananawagan sa private sector, gumawa rin ng ganung klaseng mga platforms. No? Through online, no? Para ang pagbili natin ng mga produkto, no? Bigas, gulay, prutas, kung ano-ano pa, na sariwa, isda, kung pwedeng gamitin yung online platform. Para sa ganung paraan, tapos hindi trader ha, hindi kukunin sa trader. Dapat find a way na makuha fresh from the farm mula sa ating mga magsasaka at mangingisda. So, dapat naka-ingrain din sa platform na yan yung logistics, yung pag-transport ng produce to the household. Kung nagagawa natin yan sa ibang produkto, di ba? Kung anong binibili natin sa online anong binibenta-benta natin online. Kung nagagawa natin yan sa mga produktong ganyan, ba't hindi natin pwedeng gawin sa produktong pang-agrikultura? No? So, yun po ang aking panawagan at isa rin po yan sa mga pinag-aaralan namin sa aming Task Force Zero Hunger para sa ganun matulungan natin ang ating mga magsasaka at mangingisda. Pero, alam ko naman maraming bright sa private sector, sana nga po gamitin nyo rin yung challenge na yan. At gawin natin para matulungan natin yung ating mga naghihirap natin mga kababayan sa kanayunan. Alright. Kabsek. Hi, hello Charms, Belcris. Kabsek, we salute your efforts and dedication to the Filipinos. Keep safe po and we support your Zero Hunger program. Maraming salamat po. You're doing a great job for the country. Salamat. Thank you din po, Carms. From Joanne Saulon, ganda po ni shirt yo. Love finds a way. Support po namin Zero Hunger nyo. Sana support nyo rin po ang inbound. Nako, ayan na. Inbound travel, love is not tourism. Love is not tourism PH. Love is essential. Time to reunite and love
wins. Yan. Actually, yung shirt ko dapat, love prevails. Tapos ginawang ganito kasi, ewan ko, may mga kumakanta kasi nito, ang, ang kukulit na kumakanta. Kaya ito na lang, at least may song. Wala pa yatang song na love prevails. Pero dun sa inbound, gaya naman ng sinabi ko, di ba, sa ating Facebook Live, sa KNL natin. One step at a time, ito muna tayo sa outbound, di ba? At nakita niyo naman, lumabas naman sa resolution, di ba? Outbound, and then pinag-aaralan yung sa inbound. Okay? So, like I said, one step at a time. Okay, ano yung next question? Nakita ko nag-flash na eh. Yung pagbukas ng outbound non-essential travel, ibig po bang sabihin pwede nang lumabas ng bansa kahit na ano ang purpose, love man or ano man ang purpose? Opo. Bale, ang ginawa po namin dun sa resolution, nakalagay po dyan na yun ang mga ito yung nakalagay sa resolution. So, hindi na namin specify yung reasons, Hindi na basta yung ating lamang yung protocols lang natin, ayan, ang protocols lang natin ay ganito, Nakita mo naman regardless of purpose. So sa outbound travel of Filipinos, regardless of purpose, may be allowed subject to compliance with the following requirements. So, para equal opportunity para sa lahat, nilagay na lang yung regardless of purpose. So, these are the requirements, kung tourist visa, kailangan nyo i-submit yung confirmed round-trip tickets and travel and health insurance to cover travel disruptions. By the way, effective October 21 yan ha. So that's Wednesday. I believe, That's Wednesday. This coming Wednesday po. So, again, kailangan nyo lang ng confirmed round-trip tickets, adequate travel and health insurance, tapos yung declaration, May declaration, letter B, pakibaba. Yan, declaration acknowledging the risks na pag mag-travel ka abroad, including the risks in delay sa return trip. Tapos yan ay bibigyan nyo sa check-in counter. Ngayon, dito po tayo nagkaroon ng kaya hindi agad na ilabas ito because there were concerns about yung sa testing. Oo. Pero ngayon, napagkasunduan na po. Na yung sa testing, ang general rule po is antigen test. Pero, and that's 24 hours before departure. Yan ang general rule. Pero may ibang mga bansa kasi na nagre-require ng RT-PCR. So the general rule is antigen, pero kung ang nire-require ng country of destination or yung receiving country is RT-PCR, then you need to get an RT-PCR. Okay? So, yun po. Ganun po yung bottom line. If the country is silent, yung receiving country, wala namang nire-require, you still need to get an antigen. Kasi, ang gusto natin mangyari, safe talaga yung Pinoy or whoever is traveling out to the Philippines, pag sakay ng eroplano, dapat may level of confidence po tayo na pag sakay niyan, na-test na yan. So there are some countries humingi ng test. In some countries, wala. Gusto natin, regardless kung walang hiningi, RT-PCR ba yan, or walang hiningi, regardless, kailangan assured tayo kung sino man ang sasakay ng eroplano palabas, na-test natin. So, ang napili was antigen test. Dapat negative ka within 24 hours. So, para pagsakay mo, sure tayo na hindi ka nakakahawa sa iyong mga kapwang pasahero, hindi ka nakakahawa
dun sa piloto, sa stewardess, kung sino man nagtatrabaho dun sa loob ng eroplano. At pagdating mo doon sa country of destination ay wala ka ring mahahawa na ibang mga taga roon. So, yun talaga yung ano. Now, there are some countries na nagre-require ng RT-PCR. Kung ganon, okay, RT-PCR ang kukunin natin. Alright? Tapos, yung undertaking na to will be facilitated by the airline carrier. Alright? Gusto ko lang sabihin din na pagbalik nyo sa bansang Pilipinas, dapat alam nyo po na kailangan natin magpa-test ulit. Tapos, may quarantine, may protocols tayo dito, no? Magpa-test ulit pag landing mo ng Pilipinas, no? Pagbalik mo dito, papatest ka, hintayin mo yung test results. Habang naghihintay ka, quarantine ka muna hanggat lumabas yung test results na negative ka. Saka ka pwedeng umuwi. That is part of our guidelines sa National Task Force. And we should also remember na this will not be interpreted to allow outbound to countries that meron travel restrictions. Okay? So, ang ibig lang po sabihin yan, dapat alam nyo po kung ano yung mga bansa sa labas ng Pilipinas na tumatanggap ng mga pasahero mula sa Pilipinas. Kasi hindi po yan lahat ng mga bansa ay tumatanggap. No? May mga bansa na sarado pa. Okay? So, yun. Lumabas na itong resolution na to. Kaya, regardless of purpose, sundin nyo lang yung protocols. Pero meron pang ano dyan pakibalik nga nung resolution. Kasi nakalagay din for the students. Gusto lang i-emphasize, yung para sa students, kailangan pang alam ko yung mga students kailangan pang kumuha ng permiso sa CHED, ha? So, meron ding meron ding other, for, iba naman yun sa CHED, okay? So, for students studying abroad, I think you have to get clearance pa from CHED, okay? Sige, ano yan? Thank you. From Damsen Lopez S. Curel. Thanks so much, Cabsec, for everything you do. We support you all the way. God bless you. Salamat, Damsen. Yan. So, nilagay namin yung regardless of purpose kasi syempre may ibang mga lalabas, pupunta ng ibang bansa. Hindi naman dahil sa love or my fiancé abroad or whatever reason, no? But may medical reason or meron din mga babiyahe sa labas dahil ang kanyang relative, meron siyang magulang o may kapatid na nasa abroad, may kasakit, kailangan puntahan, kailangan bisitahan. So things like that, no? So it's not just for mga fiancé but sa lahat for regardless of purpose, basta tumatanggap yung receiving country nang mula sa Pilipinas. Paano yung inbound passengers na mga foreigners at Pilipino may foreign passport? So the same rule pa rin tayo, hindi pa tayo nagbago dyan. Pinag-aaralan pa yan yung sa inbound naman. So right now, alam niyo naman, ang tinatanggap inbound are Filipino citizens, no? Their foreign spouse, their children. And if it's work-related and necessary or desirable or important or urgent yung type of work na kailangan nang gawin dito sa ating bansa, and it's work-related, dumadaan sa proseso yan. No? So there's a process na kailangan sundin, kailangan mga papeles, mga requirements na kailangan natin ipakita para payagan yung foreigner na pumunta dito, inbound. Yung Pilipinong may foreign passports, well, if you are a dual citizen and you have a Filipino passport, walang problema. Pero yung Pilipinong may, siguro ang ibig sabihin nito is dating Pilipino pero ngayon iba ng nationality. Well, if you don't have a Philippine passport, then you will be treated as a foreign national, no? Kasi walang Philippine passport. So, Pilipino may foreign passports kasi ang tanong. But I think, ang ibig sabihin yan,
let's make the distinction. Kung dati kang Pinoy na ngayon meron ka ng foreign passport, wala ka ng Filipino passport, hindi ka nag-apply for dual citizenship, then you will be treated as a foreign national subject to the same rules, no? Na kailangan work-related, kailangan mag-submit ka ng mga papeles, etc., etc. Case-to-case basis yan. Pero kung dual citizen ka, may Filipino passport ka, then you'll be treated like a Filipino, which is okay. Yung sa CHED, exchange student yun and OJTs, not the regular student studying abroad. Okay. Not the regular student studying abroad. This is for, yung sinabi ko kanina is for exchange students and OJTs na kailangan nilang dumaan sa CHED. Yun yung ibig kong sabihin. Yeah, sorry. Any other questions from Calvin Leong? According to DOH Omnibus Guidelines released on October 6, international tourists from low to mid-prevalence countries can enter the country. When will the list of countries be released and when is this taking effect? I'll have to check with the DOH regarding this, ha? Kasi klaruhin natin ito. I'll ask DOH. From Liram Gonzaga Sagayno. Gandang gabi po, Kabsec. Ingat po lagi. Miss you na po. God bless. Thank you. Marilyn. From KitKat Ayrudab. Sir, we hope before December open na po ang inbound para kahit paano po merry pa din ang Christmas. No promises. Like I said, pinag-aaralan pa po ang mga pinag-aaralan po yan. Kasi syempre, we're looking a lot of factors, no? Right now kasi syempre alam niyo naman ang priority natin ngayon yung mga Filipinos, OFWs coming home. So, yun muna ang pina-prioritize natin. For the foreigners, international tourists or international inbound passengers, it's still a work in progress, no? Tingnan pa namin kung paano ba namin ma-resolve yan. So, ano lang muna. At least we got the outbound, yung inbound naman, next step na yan. Okay, so yung sa December, I don't want to make promises, no? Mahirap na. But rest assured, it's something na pinag-aaralan po natin. From Joanne Saulon, thank you sa nakaya naman. Thank you, Joanne. Salamat. Thanks for the love. Salamat, John. From Jim Donald Guanyo, magandang gabi po, Kapsec. From GMA News po. GMA News, question sir, handa na po ba ang Metro Manila sa new normal? Base sa mga naitalang bagong numero, mag-MGCQ na po ba ang NCR o diretso na po ba tayo sa new normal? Sa unti-unting pagluluwag ngayong buwan, confident po ba ang gobyerno na kaya na nating tuluyang buksan ang ekonomiya? Well, ito muna, last question, yung last question mo muna. Meron na po tayong desisyon, no? Desisyon na ni Pangulong Duterte nung last cabinet meeting na mas bubuksan natin ang ating ekonomiya. So dahil meron na po siyang desisyon na mas bubuksan natin ang ating ekonomiya, then we will now leave it up to DTI, no, to determine ano yung mga industries at ano yung mga capacities na mas bubuksan natin per community quarantine level. Whether GCQ yan or MGCQ yan, i-determine na ngayon ng DTI kung ano yung mas kaya pa nating luwagan ng restrictions, mas taasan ng capacity sa anong industry na safe, no? Na safe, na mas
kayang mas buksan ng mga industries para mas makakapagtanggap po tayo ng mga magtatrabaho. Ang bottom line lang po talaga dito para sa atin is para makabalik sa trabaho at mabigyan ng trabaho ang ating mga kababayan. Mas mabigyan ang trabaho whether anong community quarantine yan. Dahil nga po, ang decision point naging yung tungkol sa joblessness, yung sa hunger, yung sa poverty. Kailangan na natin talagang safely mas bubuksan yung ekonomiya para makabalik ng trabaho. Ang ating mga kababayan, mas mabibigyan sila ng trabaho or at least economic opportunities na makapagnegosyo. Yun po yung bottom line. That being said, so per community quarantine, whether GCQ man yan or MGCQ man yan, gagawa na po tayo ng mga adjustments that we deem safe enough na we're confident enough para makabalik yung ekonomiya sa lahat ng anumang level ng community quarantine. Okay. Now, dun sa second question mo, whether mag-MGCQ na po ba ang NCR o diretso na sa new normal, well, definitely, hindi tayo pwede dumiretso ng new normal. Alright? Hindi pwede yun. Kailangan tingnan mo muna yung numero, no? And I don't think it's possible na unless biglang nag-drop ang numbers. But I think if ever mag-transition muna, no, sa MGCQ. In fact, wala pa tayong na-declare na areas na new normal. No? So, hinay-hinay muna tayo. Ang decision naman sa IETF is we're gonna do it if ever we're gonna change classifications ng community quarantine. It will be on a per month basis. No? So, next month ulit, bagay, ano na ba ngayon? October, ano na ngayon, di ba? So, by siguro last week of October, we can already somehow make a soft decision or a recommendation to the President kung ano yung maging level of community quarantine sa anong area for November naman. Okay? Pero right now, it's October 17. So next week, hindi pa siguro yan. Baka last day of next week, baka meron ng soft recommendations. But definitely, din last week of October, meron na tayong mga magagawang mas solid na recommendations para kay Pangulo para dyan. Now, ayokong sabihin na meron mag-new normal yan because hindi pa natin nakikita ang numero. Again, yung data analytics team, sila yung mapapakita sa amin ng kanilang recommendations, pag-aaralan namin, and then we give it to the President. Si President ultimately ang magdidesisyon yan. So, hindi ko rin masagot kung confident na ba tayo na ang NCR ay pwede na ba mag-MGCQ. Okay? But, nakikita niyo naman, bumababa yung bilang, no? Whether sa positivity rate, sa R0 score, sa attack rate. The good news is, bumababa siya. So it's a balancing act, no? Some people will say, "De, wag muna kasi bigyan pa natin ng isang buwan pa para mas lalong bumaba yan, di ba?" May ibang nagsasabi, hindi kasi kailangan sa ekonomiya. So ang ginawa ng decision, okay, so per whether GCQ or MGCQ, dito na lang tayo mag-adjust, dito na lang tayo magkaroon ng mas open na economy or capacities para whatever community quarantine it is, mas dadagdag yung bilang ng mabibigyan natin ng trabaho. Okay? So, handa na po ba ang Metro Manila sa new normal? Masyado pang maaga para sabihin kung ano yung maging decision namin by November. Alright, thank you for the question, Jim. Hi sir, I like your shirt. Love always finds a way. Salamat, Hana Tignadice. Thank you. At kung alam mo yung kanta, pwede mo na rin kantahin. Mayan Damaso, good evening po sir. Magandang gabi rin sa iyo, Mayan. Paano po yung inbound passengers? Ano? Ng mga foreigners? Tapos na yan. May mga ibang tanong ako nakita sa chat box. May isang tanong,
Good evening, Capsec. Magkakaroon po ba ng antigen testing center sa international airports since requirement na po ito for outbound travelers? Right now, hindi ko pa alam kung magtatayo ba ng antigen testing center sa loob ng international airports. So right now, the best that you can do is get in touch with yung international carrier kung anong eroplano kayong sasakay. Tatanungin niyo sa kanila kung saan pa pwedeng kumuha. Ano bang antigen test? Saan kayo pwede kumuha ng antigen test? Anong testing center? Etc. etc. Kasi nakalagay naman kasi dito, the undertaking of the test shall be facilitated by the airline carrier. Okay, so the best dyan is tanungin ninyo, make arrangements with the airline carrier kung ano ang test, antigen test, kunyari antigen, no? Anong antigen test, saan kayo kukuha ng antigen test. So sila na mag-make ng arrangements. Now, in the future, siguro, ayoko sila pangunahan, but siguro, gagawa na rin sila ng antigen testing center sa airport, maybe. So we will leave it up to the DOTR and the NAIA and the MIAA, itong mga airports to make those arrangements para mas convenient po para sa mga travelers. But habang wala pa yan, please get in touch with your airline carrier and find out the details on where to get yung test na yan. Again, antigen test, unless yung country of destination ninyo requires an RT-PCR, then you have to get the RT-PCR na accredited ng inyong airline. Kasi sila rin naman ang magpapapasok sa inyo kasi kung hindi naman ninyo dadalhin yung accredited nila, hindi rin kayo papasukin sa aeroplano. Sir, kailangan po ba both yung test antigen and PCR? Hindi po. Or pag may PCR test na di na kailangan ng antigen for outbound, non-essential. Okay, so again, ang rule is it's antigen unless the country of destination requires RT-PCR. Kung walang nire-require ang country of destination, then you must get an antigen. Okay. Ano pa mga tanong dito? Okay. Good evening, Capsec. From Janela Davocol Soleta. Good evening, Janela. Doble po ang test kasi ang antigen needs immigration ng IATF tapos swab sa airline. Need po ba dalawang test or pwede antigen lang? Hindi po dalawang test. Actually, syempre pinag-iisipan namin na yung testing, syempre may expense yan. Ayaw naman nating pampabigat, no, sa mga travelers. That's why one test lang po, depending on the country of destination. Isa lang. Okay. We love you, Sir Raim, from Raima. We, #Love is Not Tourism Group, are putting our faith in you, especially sa mga inbound travel for our foreign partners. Okay, it's a team effort. It's a group effort ha kasi syempre IATF is made up of different departments and agencies. So team effort 'yan. Talagang ano 'yan. talagang it has to go through a process lang talaga, no? I just like to siguro to underline and underscore the fact na syempre when we make decisions sa IATF, hindi talaga pwede pabigla-bigla, no? We have to, kaya nga IATF yan kasi interagency, di ba? Iba-ibang mga departments and agencies. Kino-coordinate namin lahat. Plus, besides, hindi lang yan yung government. May private sector component din yan, di ba? That we have to coordinate with, like the airlines, di ba? So, ano talaga yan? It's a process talaga na kailangan talagang pagdaanan. So, we really need your patience, di ba?
Kailangan namin yung pasensya ninyo. We ask for your kind understanding, di ba? So, yun po. Siguro gusto ko lang namin sabihin na lahat naman ng mga mga concerns ng ating mga kababayan, pinapakinggan naman ng gobyerno. And if it takes some time, it's not because pinapahirapan natin ating mga kababayan. No? We understand the situation. Alam naman namin yung mga pinagdadaanan ng ating mga kababayan. Hinahanapan natin ang paraan, but we all have to be responsible also, di ba? Because every decision made by the IATF may implications, may repercussions, di ba? So we always have to look at the different angles, the different repercussions na pwede. And we have to prepare the ground. Kailangan preparado lahat. Hindi pwede pabigla-bigla. Kaya, yun po. I just like to assure you na lahat naman ng mga ninyo, mga requests niyo. Kung kaya naman, bakit hindi? But it has to pass through a process talaga. Vetting and all of that. Kaya, ayun po. Hi, Kuya Karlo from Terry. Naku! Kilala ko to. Boss Terry! Brother! Kumusta? Si Terry Ridon. Nanonood ka pala, ha? Talaga naman. O, kantayin mo nga to, Terry. Kantayin mo nga to. Love always finds a way. Yeah. Nice to see you, Terry. Okay. Sino pa mabatiin natin dyan? Okay. Hi. Ulit na to. Hi, Raima. Yan. Joanne Solon. Pogi naku, nakakaya naman. Wala sa ibang... Naku, nakakaya naman. Sir, anong Asian country po nag-accept ng Filipino tourists? Actually, Team T. Okay. Actually, naman yan eh. You can find it naman sa... Ayoko kasing baka magkamali ako ng pagbanggit ng mga pangalan, no? But I think you can find it naman sa internet. Somebody pointed it out to me. But ayokong sabihin baka magkamali ako. Mas mabuti pang research na lang kasi baka noon mali na naman yung may ma-miss out ako or baka kasi ang problema kasi minsan nagpapalit-palit yung mga countries eh. So some countries biglang mag-open, some countries biglang mag-close. So I think you really have to research, no? Depende, tingnan mo anong country ang gusto mong puntahan and i-research mo sa internet, and then I suggest that you make the proper research. You call the airline. The airlines know, no? Yung mga airlines, alam din nila kung anong mga countries, ano yung mga requirements ng different countries. Alam ng mga airlines yan. Ayoko na magsalita kasi baka magkamali ako. Anyway, madali na naman i-research yan. So, tingnan nyo na lang, no? May listahan ako dito but mahirap na, baka may kamali pa ako. So, wag na lang. Alright. So, I think that's all the time that we have for today's KNL. Oo. Okay. Yeah. So, ano yun? Okay. Melissa Siapo, nakakatuwa naman po yung t-shirt niya, Cabsex, sinusupport niyo po talaga kami. Thank you. So, maraming salamat sa lahat po ng sumuporta ng ating National Food Policy. Marami pa rin po kaming gagawin na mga virtual and online discussions. Kasama at kabahagi po yan ng ating people participation, yung ating pagkukonsulta sa mga stakeholders po natin. So I'd like to thank all of the LGUs. Ang ULAP po ay nagpahiwatig ng kanilang suporta. Maraming salamat kay Gov. Dax Kua at Gov. Presby Velasco at ang buong pwersa ng ULAP na nagpahiwatig ng kanilang suporta para sa National Food Policy. I'd also like to thank all of our local chief executives, mga mayors, lalo na sa support nyo sa ating National Food Policy, pati yung private sector. No? Sa lahat ng mga nasa academe, sa lahat ng mga NGOs at CSOs, maraming salamat sa support nyo, and we will continue to engage in discussions
kasi gusto namin mas ma-update pa natin. Not only i-cascade natin information ng different components ng National Food Policy, but also to get inputs from the different sectors. Civil society, the academe, mga NGOs, private sector, and of course, our development partners. Papasalamat din ako sa BARM sa support nila sa National Food Policy at talagang tugmang-tugma po ang kanilang FSN, ang Food Security and Nutrition Roadmap nila sa ating National Food Policy. So it will make it much easier to coordinate our efforts with the BARM, at maraming salamat sa Minister ng MAFAR ng BARM for attending also, and the support that you gave for the National Food Policy kahapon. Marami rin po tayong ambassadors, si Cherry Atilano, si James Reid po, kahit mga artista po ay sila ay sumusuporta din sa ating National Food Policies. James Reid, si Miss World, Megan Young, is also our ambassador, not only for the National Food Policy but also for Zero Hunger. Yan po yung mga ambassador and ambassadors natin for Zero Hunger. Meron din po tayong Kumain series. Ito po yung sinasabi natin people participation leg through a webinar on the 20th, October 20, with SHED and those in tertiary education sa SUCs and private education institutions to get the support of the academe. On the 22nd, on October 22, ang support nila para sa National Food Policy. So, syempre, kailangan natin yung academe and the SUCs to support us in the National Food Policy dahil, ayan, October 22, because we need their help, syempre, in science, in research and development, and extension services, lalong-lalo na for our farmers and fisher folk. Maraming salamat din kay Noel Cabangon, who sang for us. Tumugtog siya maraming kanta. Naparami ang kanta ni Noel Cabangon dun sa ating launching sa World Food Day at sa ating National Food Policy. So, again, maraming salamat po for the love and the support. And sana tuloy-tuloy po yung ating mga kailangan natin gawin para mapagkaisa po natin ang buong bayan, ang buong bansang Pilipinas, hindi lamang sa kontra sa COVID-19, kundi kontra rin sa problema ng kagutuman. Kailangan po natin magkaisa, magtulungan, magmahalan po at labanan natin ang COVID-19 at labanan din natin ang gutom dito sa ating bansa at sa buong mundo. Again, as always, love always finds a way. Maraming salamat. Magandang gabi po. Thank you to all. Nagsisimula ang lahat sa munting alab. Puso'y inuudyok upang manilbihan.
bansa'y ginagampanan upang makamit ang kapayapaan.